Hi! Good morning mga koy. Ako ay late na naman. Lagin mo na ako. Late ako ng 11 minutes. Atay. Tara, pasok tayo. One eternity later. Ayan, pa-out na ako. So, time check, 6:20. Dadaan tayo sa may Sitio Babak. Isang, parang one of the Korean restaurants here in Davao kasi inatasan akong mag-order ng kimchi. So, samahan niyo ako doon. Then after doon, uwi sa bahay para maka-edit. And medyo maulan, so baka maya-maya aalis na ako. Hi guys! Palabas na sana ako pero ang lakas ng ulan. Super lakas. So tambay na muna ako dito. Mag-aantay na humina ang ulan para hindi mabasa si camera ko. Mababasa kayo guys. So dito na muna ako. Yan, going down. Wala nang ulan, so we can go now to Sitio Babak Korean restaurant. Log out muna. Yan yung isa sa dahilan bakit ako tumataba. Hindi ako nag-stairs. Nag-elevator ako kahit second floor lang. Victoria na ako guys. So let's walk hanggang sa Sitio Babak. Hala guys, hindi ako makatawid. Baha. Oh my God. I cannot. I cannot guys. Hala. Paano yan? Wow. Hindi ako makaka-order ng kimchi, so bukas na lang. Yan guys. Shortcut na lang ako papuntang Sitio Babak. Never give up. So shortcut na lang ako dito banda sa may road 4 para paglabas sa kabilang road Sitio Babak na kasi doon banda walang baha. Hangakaw eh. Muli sa advantage sa basta tambok kay ka ba. Ay. Hangak. Babalik ako mamaya pag andun ako ha. Bye. Hi guys, I'm here na Sitio. Wala may makita. Okay. Ano to dire?
Saan taon ito? Kami kimchi lagi ya. Pilang kilo? Tulo ka kilo ya. Tulo. Ay, pwede na ugma kwaon, bayaran ng daan. Ha? Ugma kwaon, bayaran ng daan. Uguma? Uguma buwa? Ugma, bayad daan. Nice place. Ikaw ang owner ko eh. Chuba ba? Why salmon? Feel like salmon. Ito naman doon. Cute kaya ang place nila guys. Gamay lang siya, wala siyang extension sa balay, wala siyang parking space. Pero ang Yang Korean Foods is very affordable. I-flash na ko later sa video para makita niyo ang mga prices, and located siya sa may Doña Vicenta, para walking distance unahan gamay sa box up, then you will find Manbuk Kine Sitio Babak. Every night in my dreams. Langoy! Okay. Hello! Maruwas ako guys. So i-end ko na ang video kasi mamaya mag-i-edit na ako para meron na kayo mapanood. Ayan guys, don't forget to like this video and don't forget to subscribe and share and ipakalat ang good vibes. Bye!